Good morning mga kadap-dati. Ito, DIY na naman tayo ng L300 dahil ayaw gumana ng wiper niya. Tingnan natin. Pag di mo tinulungan, ano yan? Ayaw gumana. So, yan yung problema niya. So, iyaano natin yan. So, troubleshoot natin kung ano yun. Okay. Tara. Oh, yes, Daddy. So ayan guys, tapos na yung ano natin na DIY repair natin. Ano ba yung problema? Nag-lose yung ground ng wiper motor. Then chinek natin yung parang pinaka shaft niya dito sa labas. Kasi corroded na siya. Marami ng dumi at saka ano,